Hi guys! For today's video, ako muna yung magpo-vlog. Meron na-deliver sa akin na mga desserts na ito mahakapit. Actually, kinain na namin. Rice leche cake and inangit con kokoyema. Nagustuhan namin itong tatlong to. So ngayon, pinagsabay-sabay ko silang i-deliver para mag-food review tayo. Ito yung mahakapit na gustong-gusto ng panganay ko. Meron siyang sa Kapampangan yung latik. Tingnan nyo guys, tostado talaga yung latik niya. Ha? Harap. And rice leche cake, ito naman yung pinaka gusto ko sa tatlo. Actually, itong tatlong to, nagustuhan ko talaga. Mahilig kami sa sweets. Kahit nagbe-bake na yung mga anak ko ngayon, di nila kayang gawin to. Kaya ito ino-order namin. Hindi sila nagbago ng lasa from the una namin silang in-order. Ganun pa rin sila ngayon. Kaya, gusto namin. Sarap. Mas sweets ako eh, kaya nagugustuhan ko sila. So, kung gusto nyo to, guys, sakali gusto nyo umorder, i-ano ko na lang yung Facebook page ni Tintin Kailaw na pinsan ko naman. Itong YummyTreats niya na kung gusto nyo umorder. Sarap. Like and subscribe. Bye!